Yan ba ang aming mga trabaho ngayon. Yan ang mga artificial. Ito ay isang artificial olive. Ito rin ito artificial olive. Artificial olive. Banana. Wall. थोड़ा देखा देखा है शायद Yan. इधर दो झाड़ था गोल्ड कलर का फ्रंट पर गोल्ड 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 कलर दो झाड़ था ये जगह में था Yan ang aming mga ginagawa. Yan. Yan po, mga artificial tree. Mga order ng customer. Yan. Bougainvillea artificial. Olive. Yan po. Yan po ang aming mga ginagawa rito. Malalaking puno. Yan po ang aming mga artificial na kahoy. Yan po. May simento pa po. Pero may styrofoam po yan. Styrofoam po yan. Pero nag-simento po ni Carnel. Gagawin po ng mga bawat. O mga kapuno. Ayan po ang ating mga kahoy dito. Kailangan mga ka-YouTube. Ayan tayo. Tunay ng akil. Ayan. Ayan o, area, tumatawag na ako si Batutay. Ito po ang nakaman namin na may sipbata. Ayan o. Ayan. Sige po, hanggang dito na lang po, hanggang sa susunod. What's up mga kapuno?